mga Lodi Cakes! Andito na ulit tayo sa another session about Monsta Infinite. And this time, di ba, dati pinag-aralan natin yung wallet and kung paano bumili ng Monsta. But this time, bibili na tayo talaga ng Monsta. And at the same time, paano mag-create ng mga sub-wallet. Kasi kada isang wallet, 3 Monsta lang yung kasya doon. Okay, so tingnan natin to. Syempre, una sa lahat, kailangan may Monsta wallet ka. Meron kang MONI Token at yung MONI Token mo na-convert mo na to STT. Okay, so punta tayo doon sa actual marketplace. So, ito yung Monsta Infinite and makikita natin, ito yung Monsta wallet ko. So, pupunta na tayo dito sa marketplace. And pagdating natin dito sa marketplace, ito naka-reflect dito yung 170 ko na MONI. Clinic ko lang yung exchange. And itong, nung una gusto ko sana 20 lang muna yung exchange. Pero I think hindi yun magkakasya. Pag tinignan natin tong Chrono Zero, nahuli kasi ako dito. So therefore, ito hindi ko na mabibili itong mga to, yung 34,000 na STT. Medyo may kamahalan yon, pero sulit yun kasi pwede kasi siyang ipasa-pasa plus one time lang maglalabas ng ganun si Monsta. So therefore, pwede siyang maging collectible at tumaas yung value parang mga mystic. So ito ngayon, in-approve ko na yung transaction ko, yung 170 ko na MONI. Papalitan ko siya, ang equivalent daw niya is 64,752 STT and yan, na-approve na siya. So ang next step naman nito is isa-swap na natin siya. So makikita nyo dito sa kabilang side, diba? Kailangan mo na kasi mag-approve ka para i-allow niya yung interaction between the website and the wallet. So and then after that, tsaka pa lang natin to pwedeng i-swap. So yung 170, exchange na natin to. And then lalabas na yung 64,000 natin na STT na gagamitin natin. Itong portion na to medyo nakakalito pa to kasi syempre first time, wala pa masyadong guide. But don't worry guys, very simple lang naman. Okay, so ngayon nakapag-exchange na tayo and right now nakabili na din ako ng ibang Monsta kasi 3 lang yung limit per wallet, kaya dito makikita nyo meron na lang akong 44,000 na STT. So punta ako dito, ito sa Monsta wallet, makikita nyo yung STT ko, 0 na yung MONI ko. And sa marketplace, pwede tayong bumili ng mga Monstas, pero 3 na kasi, di ba? May Monsta normal egg and hindi tayo umabot nung nagbenta before ng inception egg, kaya wala akong inception egg. So ito, hintayin natin to, 5 days daw to before mag-hatch. Okay, so tuturuan ko naman kayo kung paano mag-create ng sub-wallet. So dito lang, punta kayo sa Monsta wallet and click nyo yun, syempre, di ba, yung icon ni Monsta, and click nyo yung add account. And then, ayan, meron ka ng account number 4. So, katulad lang to ng pag-add account sa MetaMask at saka sa Ronin Wallet. And then, of course, kailangan mong i-connect yung bagong account na yun. So, si account number 4, connected na siya dito sa website ni Monsta Wallet. Pero, wala pa siyang STT token. So, therefore, kailangan muna natin siyang pasahan ng STT token. Okay, so dito guys, transfer between my accounts na lang tayo and then piliin yung select account number 4 and 4,650 STT yung ipapasa natin sa kanya. Bakit 4,650? Kasi kada isang Monsta, fixed yung price niya, nasa 1,547. So, minultiply ko lang yun ng 3, tapos may nasobrang 9 STT. And then, puntahan natin si account 4. So, nalipat na, diba? So, hintayin natin. And there you go, guys. Nandito na yung 4,650 STT. So, mapapansin nyo dito, walang laman, diba? Yung inception. And then, punta tayo sa marketplace and punta tayo sa Soul Bond Monsta. Kasi ito na lang yung meron. Yung Chrono, ubos na kaagad yan. So, ito, i-approve natin to. And then, pagpa-prompt yung Monsta wallet ng confirmation, click lang natin yung confirm. And then after that, hintayin natin na yung pending status niya maging successful na transaction. And kapag successful na yan, that's the time na pwede na tayong bumili ng Monsta. So
So, punta tayo ngayon. Ayan, approve na siya. Approve the STT spending. So, yung next na dito is click na natin yung buy. Ito, nabili na daw to. So, nakasulat, reverted yung transaction natin. So, punta tayo dito, mga page 4 siguro. Try natin. And then, dito sa page 4, bili tayo ng mga eggs. So, click natin tong buy. Tingnan natin lang kung tutuloy. Ayan, so nag-prompt siya. So, there's a possibility na mabibili pa natin to. And then, click confirm and transaction sent but will not guarantee bid success. And then, kung successful daw yung bid, magre-reflect to dun sa profile. So, bili pa tayo ng isa kasi mabilisan to guys dahil first batch. So, baka maubos ka agad. So, kaya gusto ko i-maximize na to. Ayan, buy natin tong mga items na to. Tatlo lang, 'di ba? So, ito pangalawang item and then pili tayo ng isa pa. Currently eggs lang kasi ito. So, hindi natin malalaman kung ano yung magka-hatch na monster sa kanya. So, medyo risky din. Ayan, tatlo na pala yung mabili ko. So, nandito na yung tatlong monster na incubating daw sila ngayon. Kung mapapansin nyo, iba-iba yung kulay ng numbers niya. Oh. Hindi ko alam kung it corresponds to a clan. Kasi if you will remember, nung i-discuss ko sa inyo yung Monsta Infinite before, may iba-ibang clans, di ba? Merong parang mga cyborg, merong mga elf, and then yung other types of clans pa. So ngayon, balik muna tayo dito sa account 1 ko. Ulitin lang natin yung process. So gawa tayo ng isa pa. So click create account and then of course yan, and then of course connect the site. So i-click mo lang tong connected and go back muna tayo dun kay account 1. And then, pagdating dito kay account 1, punta tayo sa assets, punta tayo kay STT, and click send, tapos transfer between my accounts. Piliin natin si account number 5, and 4,650 STT, and then click next. And then, after that, hintayin natin and click confirm. So, dito, yan, syempre, hintayin natin ulit na maging successful yung activity. Ayan, successful na siya. So, mapapansin nyo, nabawasan na din yung token natin dito ng STT. Punta natin sa account 5 and there you go guys. So, meron na ditong 4,650 na STT. And, ano ibig sabihin nun? Pwede na ulit tayong bumili ng tatlong Monsta dito sa sub-wallet na to. Punta ako sa page 5 kasi hindi natin alam kung gaano kabilis bumili yung ibang namimili ngayon ng Monsta. So, yan, i-approve muna natin. Tignan natin kung approve na siya. Yan, hintayin natin kasi naka-pending pa daw. Once approved na, then we're going to click buy. Okay, so ito, it will take a few more seconds. Pero mabilis pa yan guys kasi syempre hindi pa ganun kadami yung traffic dito sa Monsta network. And then click na natin yung buy and hintayin natin and there you go, click confirm. So yan, transaction sent na daw. Minsan nag-e-error din to. So tingnan natin. Ayan, sa profile dumating na yung isang soul band Monsta natin. So ngayon, kailangan 3 para makalaro ka dun sa game. So kailangan makakuha pa tayo ng another 2. Punta tayo kay Soul Band ulit. Hindi pa tayo ng page, wag na sa page 1. Dito tayo kay page 5 and then random na lang guys kasi puro itlog to. We have no way of knowing kung ano yung lalabas sa kanya. And then click confirm and transaction sent na. So 2 na dapat yung nandun sa profile natin. Pili tayo ng pangatlo na egg and click natin to. Ayan, nag-fail pala yung isa nating transaction. So, kaya important, chinecheck yung status nun. So, ibig sabihin, isa pa lang yung Monsta na nabili natin. And then, hintayin natin ulit, click confirm. Ayan, so, transaction sent. Ayan, ito, tumuloy na to. Kulay green na siya. So, isa na lang ang kulang natin. Pero, tingnan muna natin ulit yung profile. Yan, 2 pa lang sila kasi yung isa nag-fail eh. So, balik muna tayo ulit doon sa marketplace and soul band. And punta ulit tayo. Huwag tayo sa page 1 pipili kasi ubos na yan malamang. And then, click natin to and click buy. After that, wait for the confirmation and there you go. So, ngayon guys, wala pang gas fee dito kasi nasa Monsta network ka. So, therefore, lahat ng transactions free. Para din tong kay Roni Network, di ba? And here, you will see, meron na tayong 3 Monsta. So, ibig sabihin yan guys, ready na, di ba? Ready na. So, sa mga naghihintay dyan ng scholarship, kung ito ay for scholarship, meron tayong pwedeng gawing scholarship later on. Pero of course, hindi pa natin alam. Wala pang official announcement si Monsta Infinite kung anong gagawin nila dun sa mga sub-wallets. So, in the meantime, abang-abang lang tayo. And for now,
Ito lang muna yung guidance ko about the Monsta Infinite buying and creation of sub accounts. So if you haven't subscribed yet to my channel, please click subscribe. Madami pa tayong technical stuff na pag-aaralan. But for now, that's all and thank you. Bye!